mga kabila shoppers. So, karon mga kabila shoppers, nag-raffle pa sila, no? So, nga rin sa pasakyanan. Nasa kanya pasakyanan, no? Alam kita na pasakyanan. No, kita anything ako? Oh, di ba? Wow. Oh my God! Thank you kay Sir Robert. What's up mga kabili shoppers? So karon mga kabili shoppers sa new day. Ito mga kabili shoppers, karon sa nagsugod naman tayo. Ako na ipaibaw ninyo na mag-Christmas party, may na pinakalit-kalit na decision. So gahapon namin na plano, no? So gahapon na tayo mag-Christmas party, pero niangyo kami na karon na lang na day. You get the idea. So karon mga kabili shoppers, dili sa pagdugay-dugay di sa ingon, ako rin ipakita ninyong among event, bro. Di ingon ni na vlog na ako ipakuha nila, entertainment na ako siya, pala na ako siya, ana. So karon nakabaton mga kabili shoppers is ako na video na mong party, ako ipakita ninyo asa magpangandaan. So, wala rin dagan istorya. Mga pictures, mga clip videos lang ako ipakita. So, pagwat mo, kaya nagandang kami. So, let's go! Guys, ano nga sa kabirthday guys? Nag-video ko. Thank you kayo. Next, mabunot. Kana, swerte kayo na siya. Mabunot. Kana. Yes, thank you. Libangan. Saan mo? Sige. Kana. Kontak na